food. H2. Very wavy. Bungad pa lang, ang dami. Okay na lang. Tapos pag napapabidyo ko sa akin, bibigay mo sa akin. Play yan. Tapos pag napapabidyo ka, hindi mo na sa akin. Parang ganun yung binili natin last time. Magkakahiwalay siya, darling. Magkakahiwalay siya. Bibili mo siya. Yung gusto mo. Pasukat nga ako nito. Pasukat ako. Kuha ako ng basket? 39 pesos lang. Ha?
ganyan-ganyan. Saan bibili mo ba yan? Doon, sa bedroom. Nakikita mo yan. Parang 9 or 10? 10. Pwede. Yung sa Mandawi kasi, ano na yun, 8. 8. Hindi, may ano naman eh. May 8, may 10. Good night. Sir, no phone, no? Walang force. By 4, by 6. Meron by 4. Ano ang name? Ito na. Check siguro later. Okay ba yung box? Okay ba yung box? Perfect. Is that... Wala yung hinahanap. Thank you.